guys, we have here a Samsung CRT color TV as power and sound but no picture. Kung saan natutong ang mahigit 250 kabahayan. Narito report. Matapos sumiklab ang malaking sunog sa Sitio Paradise, Barangay Look, Mandaue City, Cebu, pansamantalang nanunuluyan ang mga nasunugang residente sa paaralan na nagsisilbing evacuation centers sa barangay. Isa sa kanila ang 72 at mga friendship, ito na
Mr. Brother Eduardo Manuel reminded us that we should truly focus on our ministry. Isang pambihirang kwento ng pagbangon at pag-asa ang kanilang itatampok. Pangibidahan niya ng isa sa mga promising young actresses ng kanyang henerasyon. Pero bago siya magpaantig sa MMK, makikibonding muna siya sa atin ngayong umaga. Live sa Frontline sa umaga, Kayla Estrada. Bago po siya tuluyang magpaiyak, huling episode, and nagpapasalamat kami sa lahat ng sumusuporta ng MMK through the 31 years at sana magustuhan niyo.